Okay ra, gusto magapon makajam kay $100 are. Ah. Pili kilo kopras na. Loh, mahal naman din no? Kapag kopras, mantay kalubian. Relax kayong kauban no? Mindset po. Dili yun nun kahago inani na trabaho pero kainit lang. No? Okay, salamat. Na good sa tong camera mga jam na ang yung reduction niya makita ang kanya diri yang kuan niya resolution niya mga jam makita ang kanya diri hap niya good sa yang kuan diri makajam magana yang kuan naibala na nato ni makajam pa makita na nato dito sa kuan nag-upload na nato diyan nato makita ang kuan niya yang kuan yang kuha sa mga video niya makajam. Tas-tas mo na to at abot-abot na to layo mga kajam. Kay poon lagi na tao kuan mag-vlog. Moto vlog naman ta. Gamit yun nato ni kuan nani na kamera ng action camera. Tinood lang sa cellphone akong gamit mga kajam. Yalaan ako kuan ang kuan das ka mga kuwang helmet. Okay lang mga kajam, dili na to na ikaulo kay ka-vlog man ta. At least na makita nila ba na kuan ang atong pag-vlog na to. Opo. Kuan lang ta kajing i-demo lang nato ang kamera. Hindi mo lang kay magamit na ito pang long ride asa ko to sa Lobaton layo gamay atong kanon mga kajam ato ang wanon atuan tara makita ng kuan si kilid mga kajam nato na disasa dire atong mga police bitaw na naka off duty na sila. Daan ito sila mga kajam. Patay ang isa ka pulis. Ibanggaan lang siya gubog. Direto mga kajam dari. Wasak ang kwan niya. Sige, ito paglunggaban sa manatagkaon. Wow, lindot yung mga kajam panahon mga kajam. Try lang nato ni mga kajam asa ato na Lobaton niya. Ang gidemo niya ni mga kajam sa baterya ning action camera kining OSEC S9R. Nindot siya mga kajam kay tinaw ang yang kamera. Sulit kayo, di ka magmahay sa kamera na imong order.
I-try nato siya mga kadyam sa kurbada o kuan ba siya. Goods ba ang yang kuha sa yang kamera. Pagkauman mga kadyam kay wa man nato nigi kuan sa record diri sa atong cellphone. Ato yung tanggalon ning memory ani. Ato i-transfer ato sa atong cellphone. Ito siguro makuha ng files niya.